There you go. What's up mga bigaon? Welcome back to my channel! Our channel guys. This is James. And I am CU, so... We are the Yanong Luman! Guys, it's been a while. It's been 2 months. It's been decade. It's been millennium. It's been a century since I posted our last video. Grabe kadugay na God. Yes. Musta naman mo eh? Uy, tuod shoutout ko sa mga subscriber din ha. Kaya Yes. pabilis pagkasunod ng... So 122 subscribers for almost 2 months mo nga naghuwat, no? Pili mo naghuwat lang yun. Importante yung channel. Magawa na bumili ko contribute. So daghang salamat, no? So, amo sa ilikuan ng reasons nga nung... Yes, kano nawala me. Nung nawala me kay... My God, ang inyong nina! Yeah, but before that, no, magsugod ta. Please subscribe. Hit the notification bell. Update mo na kampana niyo. Banjagi, yun. Updated na dahil kinibalik na may... So as you can see, wala si Chelsea and Mariano po. So before you ta moabot sa main topic na tong video, no. So explain sa namo nila yung ano, wala me. Oh. First, number 1. Election time atong. Yes, so padawat mo tili-tili. Ayun na. Pila wag good me good. Di pila Victor lang. Kaya si Leo na busy sa school, then ako sa murang na busy sa work. And after ato kay election man no eh. Apil mo ito ka nagtaguan ka. Abel may atong katong nagbilang-bilang, bilang-bilang. Kanilang buwan ganito. Awaya na Di siya. manakpan no eh. Naman police din so happy manakpan. So after ato ay murag nagsugod na nung seminar workshop para sa Kabibo Festival. Sa festival na So mo. na busy na sad. Busy that time kay ang May is time sa Election, election plus fiesta sa amo. Oh my So, God. di tayo yung video. Mandisco rami. Party lang, no? Mangriso kay once in a year ang Gali. fiesta. So, wala. Na-busy ni Adto. Then, After sa fiesta, after sa fiesta, gihatagan si Jan ng note na mag-seminar na. yes, seminar workshop. Or kuan. More ka doon mong workshop or Kabibo Festival. After ato, sa fiesta, after workshop. Wala na next time na Yes. mag-vlog something. Kay limited kayo ang time as Busy. Busy Hindi na tayo. insert schedule. sure ko sa to May Election. May 2020 plus ang seminar tapos ang festival is June June 15. So Asa ka? after sa fiesta na which is Hala. May 2021. Can you imagine that? Dili After ato next time na yung mag-practice. waya ka lang ng isa ka buwan mag-practice for festival. Can you imagine that? Nakaya na nimo Australia. My No, God. feeling lang yun. Di give me kadaog, no? Kung nauna mo, ang festival June 15. Then nag-start na ito practice kay mga 23, 24, 25. Then ako work ko weekdays. Kami Then magulian lang. ra ko kada gabi. Kami lang ang bilin kay Oh, ang mabili na si Maria Dupong, si Rico, si Leo. Hi Rico. Oh, practice. Session. Birthday. Hagay, di pag-abot sa work. Trabaho na po, pagkagabi, ulit na po. Si Jara ka mo guna bilin sab diri. Oo. Ana man kayo Steinberg man na mo isa sa mo ano. Kanang wala man ka nang kuan No, no. Pero, doon na to story, no? Third May. Pero, may namin yung start na to, doon yung mga med-hour, lucky of the certificate, no? Hindi nga sa Lang. Pero, chismis kayo itong result, no? Okay. Di gyud sila makadawat bes. Nga. Ngunay ka naman sila Dawat. bes. Palihog lang. Dawat Dili mo din. dyan. Shout out sa mga trainer ug mga barangay kagawad Og sa mga barangay. dancers sab nga nahimo Oo, no. na influensyahan sa mga bad sources. Ito, ako lang yun may ganang during pa lamang sa to ng blocking pa. Blocking pa. Kung sabi barangay umuwi mo na nagprosesyon ilang sayang. Luja. Luja, tapos Something ano. hindi na ikadaog yun sa sakere. Goal na may. Then Na sa pagka-final actual man. Third man inyong ninang. Ako na kung walipay, pinakala pa, 8? Mura ko Sa Jaime, no? So, Yeah, pero proud me. after ato, gi-briefing dahil kayo dagay, ano na kasi ang So, kuhan? ano kung nakasulod me, no? God, mao na yun to. Pero ilang aman sila nga, strict ang committee kayo nila bago sa mga deduction. sila deduction, kaya man sila magkuanday. Ingana, yun na, day. Sabi ko sa ubang trainer, no? Di na ni para sa last year na festival sa unang nga. Daghan sila deduction, pero muragi. Murag waya ra, murag wala na Kanang guidelines. So, dili sila kuan mga law abiding citizen. Bito, no? Just yung follow rules. Dili sila So,
Dugay naman tayo sila Ano na may trainer, pero wala sila na nag-follow. Malas pagin mo, wala mi speaker street dancing or may nagsunod Yes. itong nubina. Amo ra. Position. Amo ra kami nga May kamariya na pulo kag Amo ra kami nga nag-headset isa na kabuhok sa daghanan na minaw. So, Di ano ginuo Kaya ko. story na mo. Pag sa minor award, wala tayo nadawat ka. Last year kami ang best. English. Most discipline. discipline. May nadawat ng award. Wala na, third na. Pag yung third, lucky. Lucky number. 8 kami ang gitawa. Ingon sila, lucky number. O, di ba? Nangar sa ang lucky 7. Kay 7 man. Na ako nang asap na dahil lucky 7. Pangayon naman na sa dilata. My God. Kaya, so, we're so Lucky 7. thankful nga naka. So, Another lucky number man ko na ang 8. Okay. Bahala ka mo na ibawan infinity. bisag grabe na kamubusan mong time nga nag-practice. At least nakaswim sa ta. Yes. And guess what, di ba? Ang atong kalaban is mga Yes, ang ng mga trainer. din My kami. God. Dili yung nga newbie may kay always naman may ka-compete sa amo by Oh, po. pero sa ingong sa festival nga dinag ko bitaw. newbie gud ni. Pero Mga amateur. newbie ra kan wala pa may yung nga hibawaan. Pero So, thankful me nga yes. kami nga mga local which is ang mga amateur ni. So barangay umbong ay Dili mag-goal, laban lang to the max. So much for that. So ang pinaka-highlight Ang dito sa video no. And today is July 1, Which is Maria's Dupong birthday. ang kaso lang waya si Wala sa Dede. dire. Nagbakas-bakas siguro tong kagwang. Naraman tayo na may gift sa iya no. Oo. Gandam ginawa niya gift para kaya pero wala siya. Wala gid siya. Kabi mo selon ani? Secret right? Kabi lagi mo selon ani? Luto. Nagniwang nung siya. Oo. So, we just want to greet Maria Zulpong happy Happy birthday. birthday. So, una pa magkatong birthday. Hi Maria Dupong. Charot. Hi Maria Dupong. Happy 23rd, di ba? So, yeah, 23rd. birthday. Tiguang na yung kaday. Kabi na kami una day. Tiguang na kaday. So, ang ako lang ikakuan sa imo is ang stay lang gihapon ng imong kanang pagkababaon. Yes. Kay mo agad si Nay nakagana sa Sa imo imo, day. yeah, correct. Ang imong palibot kay Bibo kayo. Then, Dili na. sa ba, be humble na. Oo, be humble na. Be humble na, dili na magpabarangay, charot. Be humble. Okay. Cut that, charot. Okay. Okay ang pagkakuan. Basta more blessings, more gwapa nga adlaw. Try lang. Tapos, ansa pa man? Nano man sa Uyab ra kan dai ko ang good luck girl, uyab girl. Uyab ang kuhang ni mo dai para bloom pagkatug ka dai. And hoy, OJT na, OJT. Kuan na, enrollment na sa kuan. IT IT department. Asa na makadapit ha? July 1, no? Imong birthday. Ginoo ka. Celebrate lang sa'yo. Ako na po yung mag-video. Happy birthday, Maria de Bong. Evans Carlo Rente ba sila din? Correct. Evans Carlo Rente ba sila? Buta mo lang Facebook din ni Evans Carlo Rente ba Kapil sila? yang now. It's his 23rd birthday, so more blessings, more guys to blow. More guys More to biga to ka. Yes. Tapos, kung ano, balik na sa boarding house, ba yung mingaw, ako ra isa. Mingo gud ang boarding house. Sa dili siya bibo. Then, Tense kayo. ano na, i-minimize na ito pandapay yung mga bata nito. Kaya sige na ka na, antog barangay, sige na ka sumunan. So, ano na, focus na sa school kay after anong school, pwede naman ka mamiga. Pero Then, ayaw gud kalimti ha. Ang Stay pakas beautiful. pagabot na mo. Stay beautiful. Chef, bro pag na beauty. Bro ka full. Ang pakas pagabot na mo dai ayaw kalimti. Oh? Yes. Ang mahal among gift naman kalimta na pansit. mo. Tiyara. Nay, nakasulod na bigyan diri imong gift oh. Ang gift nimo sa sunod na pag madato na inyong mga ninang. Ito ano, so more guys to blow. More guys to Ways blow. to blow. So, Ampo lang gud na mo duha. nga long naka- live. Nakakita na pag uya para May may bitaw no kasi. Magtaro na sa tiguang na gid sila kung kani graduate na ni si Maredo pong third year pa no. Mas third year pa siya. Hope nga mahuman na niya iyang hope nga kaming tulong nga sisterettes makagraduate, di ba? No, yung anak ko dyan, guys. Graduate I-pray na po, bro. good. Ikaw, si ikaw Chelsea, man. si Chelsea Sab, pare sa third year si Chelsea. So, moro ta guys, no, great na nabot Maria de Thank you to the max, to the pila thousand times sa mga
subscriber nga nagpabiling. Ikaw kayo, sorry guys, no, pero hindi na-upload sa We're videos. very thankful nga naagihapon mo nagpapaan. So, kantahan na lang nato sa mga dupo mo. Happy birthday naman nila malit kayo. And 1, 2, 1. 1, 2, 3, go! Happy birthday! Yabak. Go back ko. Ah. 4, 3, 2, go. Happy birthday to Taas you. nga siya. Happy birthday. Ako yung una pala, ikaw sa yun. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Regine! Woo! Happy birthday, Ito po. Enjoy your day. Hope ma-upload na ni karong 12 a.m. para maapas. Apason gino. Apas na. Mana lang eh. Hope matanaw mo sa YouTube no. Only wifi sa Alegria. So guys, that's it. Yes. Oh, Guys, wala pa na ako subscribe. Please subscribe. Oo. Hit the notification bell. Para Follow us on our updated Twitter mo. account at Yanong Luman. Yan ang laman 03. So, So that's it. goodbye. Goodbye for now. Bye-bye.